again. This is Angal girl. Ang yung Angal sa kabukiran. Malagot yung kuwan ng amuang. Malagot ko sa amuang manok. So ngayon ay Easter Sunday. So happy Easter Sunday to all of you guys. Kumusta ang inyong Sunday sa muling pagkabuhay ng ating Jesus Christ. So happy Easter to all of you. So hindi kami usually lahat ng mga ngayon nasa dagat. So kami, family, nandito lang sa aming bahay sa aming bukid. So nagsugba-sugba lang kami ng tuloy, guys. Tuloy. So ayan, nagsugba kami ng tuloy. Ano ba sa Tagalog ang tuloy? Tamban? So may bihon din. So samahan nyo ako, magmumukbang kami ng magbudol fight kami. So please watch. Sir. Yan, may kami. Baboy. May maliit kaming pamili lang, mga bata. Tsaka may kinilaw. So guys, nandito kami sa silong sa aming bukid. Budol fight kami, mga pamili raw, mga pamangkin. Uy, mga alingasa, magpuni ako mga sakop. Uy! So, kain kami ngayon. Nagantay na lang kami sa sinugbang baboy. So, happy Easter. Enjoy eating. And pagpasensyahan nyo na ang aking vlog dahil kumain lang ako sa vlog na to. Hi guys! Soli! Kain na tayo, guys. Kain na tayo. Kain. Kemudian tulog. Wah, kain mo pasto yan. Hello, ako sa ang sili. Google, kaon tayo. May sili, kaon tayo. May bihon. Baboy. Ano yung bang baboy? Loud and clear music only here on Remix Avenue. DJ Jonah sa Gyno Remix. Banat yan. DJ Jonah sa Gyno Remix. Kaya pong magana ng naglantaw ninyo kung kaon mo. Ano ba? Ano ba? Kapinan mo sili, guys. Paibog ko si Dudong, oh. Ano ba, oh? Ang doon, doon. Kaon ba? Ano, oh? Cabbage, oh. Dunggan mo. Dunggan. Kain, guys. Luto, guys, oh. Rice ka, guys. Pansit, guys. Sige. Kain tayo. Maglantaw ninyo, nangatulog na lang ng naglantaw ninyo. Kaninay ka mo kaon. Sunod. Kuan, ano. Nato kuan, mangitatag itlog.
Mura dyan na-afford na mo guys. Tuloy. May kain Kamong bukid. Kamong bukid. Mahulog ng luto, kailan yung dahon. May pagkakala ko dun. Sir. Ang say sir. Sir. Pagkapulido. Wala ako bagya na bagay silang kuwan niyo mga. Hilduan ko. Gulol na kita. Malayo man ang dagat dito sa amin guys. Kaya dito na lang kami sa Basakan. May duyan pa. Ba. Lahat na pala mo. Linggo dia. Kamu mo kinilaw po. Ano pa? Lagi po. Minsan. Ngilang to ko no brag. Hindi ka magtawag. Magkalibangon. Tapos. Oh. May kinilaw oh. Sambo kayo. Yaro. Wah, lupa na. Kau gay mo kinilaw ka na murag luto-luto oh. Next year pa may makuan guys. Next year. DJ Jonas Sagayno Remix.
no beanie beanie. Just touch my body. Don't need nobody. Dahil 48 years na, wa pa min nahuman. Dapat ubusin namin talaga, pati na yung dahon sa saging. Hindi kasi pumunta si Wiser ba dahil mainit. Matakot man yun sa mainit, kaya hadlok maitom. Hadlok man yun maitom. Hindi pumunta kami ang nagbudol. Muna akong pambato guys. Ang sister-in-law, pambato na kain. Kung sino yung magustong contest ng kainan, pambato ito. Ano ba yan? Ubos man jud natin talaga. Guys, yung pamangkin ko, autistic to, kaya pasensyahan nun niya yung mga gesture niya. Mga gesture niya, may ganyan, may ganito, may yeah, special child yan kasi ayan pumikit. Agoy! 3 hours later. So, ayun guys. Naubos na namin. Luto na lang ang natira. Salamat sa pag-antabay sa habang kumakain ako. Pasensya na kayo sa vlog ko na ito. Napaka-boring at nakakagutom. So, pasensya na kayo guys. Sorry sa mga background dito sa bukid. Thank you for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng kainan, kahangalan at sa kadagatan. So, bye for now. See you. 虜になってしまえばきっと